Multi Johnny. Magandang araw sa inyo mga ka-JP Tech. Itong araw na to ituturo ko sa inyo step by step kung anong mga kadahilanan nagiging problema ng mga no frost na refrigerator. 'Di ba minsan nagtataka kayo bakit kumakapal ang yelo sa evaporator, mga 2 araw, 3 araw kumakapal na. Ngayon pag kumapal 'yon, nawawala naman yung lamig niya sa baba. Hindi na siya nagiging malamig yung mga linalagay nyo sa baba. Tapos pag tumagal na ng tumagal na mga ilang araw, unti-unti na yung mga frozen meat nyo sa ibabaw, unti-unti na rin siyang lumalambot. So ito ngayon guys, para mas madali nyong makuha ang trouble. So ito na ngayon ang mga pyesa natin. So yan ang gagawin natin para mas mapabilis na ma-troubleshoot kung anong problema. So guys, ayan, kung normal operation, ang fan motor natin, tuloy-tuloy ang andar niyan. Kasama niya ang compressor, fan motor at compressor, silang dalawang umaandar niyan. Ang tuloy-tuloy. So ngayon, itong timer natin, siya ngayon ang mag-aano ng oras para mag-defrost. So pag oras na ng defrost, mamamatay ang fan motor natin, pati yung compressor. So itong pagka nag-defrost na yan, ito naman ang gagana, tong thermodisc natin, bibigay power galing timer. Kakaroon siya ng power sa thermodisc, papunta naman ng heater natin. Ayan guys. So ito guys ang pwedeng magiging problema itong mga pyesa na to. Pwede ring fan, pwede ring timer, pwede ring heater, pwede ring thermodisc. Kaya ganun na nangyayari pagka kumakapal ang yelo, mabilis kumapal ang yelo sa evaporator nyo at saka sa walang lamig sa baba. So ang gagawin natin pag troubleshoot kagad, halimbawa kumapal na yung yelo nito. So halimbawa makapal na yung yelo. Ang nangyayari kasi pag makapal na yung yelo nito, wala nang hangin, hindi na makalusot ang hangin. Kahit umaandar ang pan natin halimbawa, wala nang hangin na bumababa papunta doon sa babang chiller natin na magpapalamig kasi black na siya ng yelo. So madali nyo siyang ma-check kung ano naging problema niya. So minsan, 'di ba, pagka no frost na refrigerator, pagbukas mo ng ibabaw na pintuan, mararamdaman mo 'yan kung may umaandar na pan. So ibig sabihin umaandar ang pan. So ibig sabihin wala tayong problema dun sa pan na 'yon. So ngayon, ito ngayon ang timer natin. So ang timer naman natin para pag-check agad. So ito ang timer natin na nakalocate to, minsan nasa malapit sa motor, compressor, o minsan naman nasa ilalim ng refrigerator, ng compartment ng refrigerator. So ngayon ang gagawin natin, kung halimbawang umaandar ang motor ng compressor, so una natin gagawin, pipihitin natin tong timer na to kasi naka on position siya. Yung pan natin umaandar yan. So ngayon ang gagawin natin, pipihitin natin tong timer natin ng dahan-dahan. Ayan. Kung may maririnig kayong, ayan, dahan-dahan nyo lang siyang pihitin ng clockwise. Ayan. Dahan-dahan lang. Yun. Kung narinig nyo isang malakas na lagitik na yun, ibig sabihin yun na yung defrost nya. Ngayon, pag nag-defrost na yan, papatayin na ng timer itong fan motor. So, hihinto na yan. Yung compressor, mamamatay rin yun. So, ibig sabihin, time na ng pagde-defrost niya. Ngayon, ang gagawin nyo naman, kung may clamp ammeter kayo para madali nyo matesting kung ano yung problema, dito sa wire ng plug, sa likod ng refrigerator nyo, pwede nyo biyakin yung wire nyo at saka lagyan nyo ng clamp ammeter dito. Yan. So ngayon malalaman nyo, i-set nyo ng amps
So malalaman nyo yan pagka halimbawang walang nag-register dito, kagaya nito halimbawa walang nag-register. So ibig sabihin ang heater natin hindi gumagana, either ang heater or timer or thermodisc. Ito ang thermodisc o ang heater. So ang gagawin natin, i-unplug natin. Pag na-unplug na natin, so ayan guys, kung na-unplug na natin, nabunot na natin halimbawa sa saksakan, ang gagawin natin, may tester tayo. Ayan, tester natin. So ang gagawin natin, i-checkin muna natin yung heater natin, itong heater. Ito kasi yung heater niya, yung nasa ilalim na to. So ayan. So ito ngayon tetesterin natin yung heater. Ayan. Kung meron naman siyang continuity, ibig sabihin buo ang heater natin. So nandito naman kayo ngayon sa thermodisc. Itong thermodisc na to, pag halimbawang makapal ang yelo niya, malamig yan, pwede mo rin siyang testerin. So dapat yan, pagka buo ang itong thermodisc na to, kung buo to, pag halimbawang malamig na malamig siya, magkakaroon siya ng continuity. So kung tetesterin mo siya ngayon, wala, kasi ibig sabihin hindi naman siya malamig eh. Kung nagkataon na lang halimbawang nag-check kayo ng refrigerator, halimbawa malamig na malamig tong evaporator, makapal ang yelo, yan, pwede na siyang matesting. Magkakaroon ng continuity itong thermodisc natin kasi kung buo siya. So tetesterin mo rin yan. Kung halimbawang sira siya, wala siyang continuity, pero malamig na malamig, makapal ang yelo, so ibig sabihin ito ang sira ang thermodisc. Kasi ang thermodisc, pag nag-defrost ang timer, magbibigay yan ng power. Nakakonekta kasi yan sa isang linya ng heater. So ngayon, pag linagyan mo ng clamp ammeter ang isang linya ng wiring mo, magre-register yan dito ng kung 3 point something amps, ibig sabihin gumagana na yung heater natin. Pero pag wala, ito kasi thermodisc na to, ang gamit niya is siya yung nagbabantay sa pag wala ng yelo dito, natunaw na ng heater, siya magka-cut off sa heater. Itong thermodisc na to magka-cut off sa heater. So ngayon, kung halimbawang malamig na malamig to, makapal ang yelo, tapos na tester mo to na walang continuity, ibig sabihin ito ang sira. Tapos tinester mo tong heater mo, may continuity, gaya niya ngayon may continuity, ibig sabihin buo tong heater mo, so ito ang sira, ang thermodisc. Pero minsan naman nagkakaproblema rin na buo naman ang thermodisc mo, buo to halimbawa, kung malamig na malamig, makapal ang yelo dito, tapos tinester mo naman yung heater mo, halimbawa heater mo, itinester mo ngayon, walang continuity, ibig sabihin yung heating element mo, yun ang may problema. So ngayon halimbawa, na tester mo, makapal ang yelo ng evaporator, tapos itong thermodisc mo, na tester mo rin na may continuity. Halimbawa lang may continuity itong thermodisc mo, dahil malamig na malamig siya, nagkaroon siya ng yelo dito, tapos na tester mo rin to, yung heater mo buo, so meron posibilidad din na pwedeng magkaroon ng problema ang timer mo. Ayan, yan ang way ng pag-check. Kung nakikita mo naman na pan mo na pinaandar mo at umaandar, so ibig sabihin may posibilidad na may problema ng timer mo. Yan ang mga mabilis na pag-way ng pag-check ng no frost na refrigerator. Kasi minsan ang timer, ang nagiging problema naman itong timer, minsan pag pinihit mo ng setting ng manually ng defrost, maririnig mo yan, maglalagitik yan, nagde-defrost siya. Doon lang time, pag linagyan mo ng clamp ammeter yung isang linya ng
wire ng saksakan mo, halimbawa, makikita mo bakit buo yung merong amperahe dito. Pero sinet mo ng manual tong timer mo ng defrost. So ibig sabihin, may posibilidad na sira ang timer mo. Kasi minanual mong pinihit itong timer mo na nang defrost. Tapos nag-defrost siya, gumana ang heater mo, nagyan mo ng clamp ammeter, gumana, karoon ng mga 3 point something or 0.45, ganyan, depende sa amperahe ng heater mo. So ibig sabihin, kung gumana yung buong thermodisc mo, buong heater mo, so may posibilidad na ang timer mo may problema. Ang nagiging problema kasi nitong timer, halimbawa sinet mo na siyang manual na defrost, tapos gumana yung heater, saka lang siya nag-heater. Ang nangyayari kasi sa timer, halimbawa sinet mo siya ng defrost, gumana siya, so ibig sabihin alam mo na kaagad ang problema mo nandito na sa timer. Kasi ang timer, pagkatapos ng defrost, aandar yan ng dahan-dahan. Minsan pababayaan mo, aandar yan, maraming pag lumagitik ng mga medyo malakas. Yun, ibig sabihin yun, umandar na ang compressor mo, pati yung fan mo umandar na. So minsan ang nangyayari sa timer, pumitik na ng ganyan, normal niya na natakbo, hindi siya ngayon nangyayari, hindi siya umiikot ng dahan-dahan na ganyan. Kasi dapat yan dahan-dahan yan umiikot. Kung halimbawa ang unit mo bago ito, depende kasi sa nakalagay sa timer, minsan every 6 hours ang defrost niya, o running niya 8 hours bago siya mag-defrost ng 30 minutes. Minsan kasi ang nangyayari dito sa timer na to is hindi siya umiikot. Dapat yan automatic yan na dahan-dahan habang operation, araw-araw umiikot yan. Siya yung dahan-dahan umiikot araw-araw hanggang sa marating niya na naman ang defrost niya. Araw-araw yan umiikot yan. So halimbawa ganyan, iikot siya ng tuloy-tuloy. Tapos pagka narating niya na yung gitna, yung pumitik siya ng ganun, magde-defrost na siya ngayon. So ibig sabihin, pag hindi umiikot yan, ang problema mo, yung timer mo stuck up na. Kaya minsan yung iba nagtataka, sabi nila pinihit nilang manual, nagde-defrost naman. Tapos pinabayaan nila, pumipitik, umaandar naman ng ganun, tapos aandar naman yung makina. Pero hindi nila alam na pag andar ng makina, hanggang doon na lang, hanggang dito na lang siya. Hanggang dito na lang siya, yung pinakadulo niya. Hindi na siya umiikot. So, para makasigurado talaga kayo, minsan ang ginagawa ko dito guys, inalagyan ko ng marka dito. Pagkatapos ng defrost niya, nalagyan ko halimbawa ng ballpen ng marka dito. Tapos yun, obserbahan ko lang ng mga ilang oras. Dapat yan, kung buong timer nyo, makikita nyo sa minarkahan nyo, yung halimbawa dito sa ibabaw, makikita nyo yan, dahan-dahan yan, dito na pupunta yan, o pupunta na dito sa baba. So ibig sabihin buong timer nyo nun. Pero pagka nakita nyo yung ilang oras na, 6 na oras, 5 oras na nandito pa rin siya sa ibabaw yung minarkahan nyo, ibig sabihin yung timer nyo sira na, stuck up na siya. Saka lang siya gagana ng mag-defrost unless na pipihitin mo siya ng manual. Manual mo ng ikot ng defrost. Pero dapat automatic yan siya na yung magde-defrost sa sarili niya. Pababayaan mo na lang. Ayan, hanggang siya mag-defrost siya guys. So yun ang mga kalimitan nangyayari guys sa mga no frost na refrigerator, lalo't mabilis kumapal ang yelo. So ngayon guys, kung halimbawa nagpalit na kayo ng pyesa, nagpalit kayo ng thermodisc o timer o heater,
total yung gawin nyo, kung halimbawang nagpalit kayong pyesa, yung mga natirang yelo dito, lusawin nyo na sila. Kailangan niya bago tumakbong unit, para magandang takbo ng lamig niya, wala nang yelo dito. So minsan ginagawa namin dyan para mabilis malusaw yung yelo, nubusan namin siya ng mainit na tubig o kaya tubig, nubusan natin hanggang malusaw kagad ang yelo. So yung guys, yun lang ang mga posibilidad na maaaring mang problema ng mga no frost na refrigerator. Either thermodisc, heating element nya, timer, or fan motor. So guys, sa fan motor, madali nyo rin lang naman malaman kung pwede rin kasi magyelo yan na makapal kung ang fan motor nyo hindi umaandar. Pero madali nyo yung mapansin kagad kasi ang mga tudor, pagka bukas mo sa ibabaw niya ng compartment, ano mo na to pagka umaandar to mararamdaman mo may bumubuga dyan Pero minsan pag makapal na yung yelo, kala mo hindi na rin to umaandar. Kasi minsan nga, yung yelo halos umabot na dito sa blower hanggang di na siya makaikot. So yun lang guys sa mga pwede nyong tingnan kagad sa mga problema ng mga no frost na para madali nyo silang ma-troubleshoot. Kagad nang hindi lumalamig sa babang compartment nyo, tapos yung pressure nyo sa taas madali magyelo. Ilang araw pa lang yelo na, wala nang lamig sa baba. At saka yung mga laman nyo sa loob, yung mga karne, ay unti-unti na rin lumalambot pag nagtagal yan. So yun lang guys ang binigay kong tip para mabilis yung solve kaagad o ma-detect ang problema ng mga no frost refrigerator guys.